kita si neutral ate. biya nini mo na. There's no doses allowed. Neutral na dat. Kapag gani siya gani. Neutral. Udagan na siya giya. Thank you. Gamay na ni sa Cebu. Dapit sa There's so much. UP ba? Na ang branch kay nasa Cebu. Yeah. Nakasuway ko katong tamin dito.